Hi guys, welcome to my channel again. Please, please, please join my live stream starting on August 8. See you guys. At sa araw na ito naman, magluluto tayo ng sticky pork belly adobo. Yan, meron akong dalawang piraso na pork belly and meron tayong green part of leeks para sa blanching at meron tayong white parts for cooking and meron din akong carrots. At, siyempre, meron tayong patatas. Dalawang piraso. Ayan. So, kung malaki, isa lang. Pero, dalawa yan kasi maliit. Medium size. Meron po akong special ingredients. Ito yung Japanese unyako. Ayan ay ano? Yung may, uh, ginawa yan ng, ano, parang ginawang uh, made from jam. Yung gabi. So, parang jelly yan. And, pag nina mo yan, very chewy. Masarap po siya kailangan mo nga lulutuin sa sauce kasi wala po siyang lasa. And then, maganda po yan sa mga nagda-diet. Anyway, ayan. Iba-blanch po muna natin yung ating pork belly. ah uh, very simple lang ang pagba-blanch. Alam nyo na. Tubig lang tayo. Magpapakulo tayo ng tubig. Ayan. Lalagyan natin ng luya, cooking wine, at yung mga ritaso lang ng iyong ano, green onions o leeks yan so baligtad natin to kasi para sa gulay ayan hiwain na natin to habang nabablanche yung ating pork belly ihanda na natin to mga ingredients so unahin natin yung ating mga condiments ayan meron pa akong galing sa rip na leftover na leeks isasama ko yan ayan Maraming leeks, mas matamis, mas masarap. Ayan. And lalagyan ko rin ng ano, luya. Mga, ganyan po ako mag -adobo, may luya. Pasensya na po kung hindi kayo nagluluya. So, mga apat limang slice na maninipis na maliliit lang. Kaunti lang po. And then, lalagyan natin ng shallots. Uh, siguro mga tatlong piraso po. And yung pong ating shallot, hinuhugasan ko po yan kasi meron lagi siyang maitim sa labas. Pag inalis mo yung balat niya, may maitim sa loob pala at minsan doon sa pinakagitna ay parang kulay brown na so tatanggalin po natin yun kasi uh, sira na po yun parang nabubulok na po ayan makikita nyo po pag may brown aalisin nyo eto yun ayan kasi po ano na yan, brown na yan eh hindi na magandang ano isama sa lulutuin kuha pa ako ng isa ayan Lagyan natin ng mga dalawang buti lang po ng bawang. Minsan kasi na-overpower ng bawang ang ating mga ingredients pag sobrang bawang. Kasi very overpowering po ang, ang garlic. Kaya pag dalawa lang marami na yan. Dalawang piraso lang. Kuha pa lang. Parang nakaunti yung sibuyas ko. Dagdaga ko pa lang isa. Kasi alam na po natin yung sibuyas, magpapaano yan siya, magpapatamis. Pero itong shallot po, hindi masyadong matamis yan eh. So, kaya meron akong maraming leeks. Yun ang matamis. Ayan. Yun po ating sibuyas, kaya manipis po yung hiwa ko sa padalawa. Ayun po yung pangalawang pagpapry natin. Kasi bali, uh, ibubol po natin siya, tapos ipapry ulit natin. Ayan. So, medyo matarbaho ito kaysa dun sa uh, ating basic na adobo. Pero, uh, minsan, kahit ang daming klase ng adobo. So, marami din po tayong magagawang uh, adobo style. Pero, medyo iba yung lasa. And, by the way, ito hindi ko lalagyan ng white vinegar. Black vinegar pong ilalagay ko. Para maiba naman ang lasa. Ayan. i-mince lang po natin yung garlic na para sa pangalawang paggisa. Kasi kaya po mince yun, eh, ipaprep po natin yan sa padalawang pagpapry at nang malasahan natin yung garlicky. Sabay, ganun garlicky. Yan. So, atin muna pong iniup ko na po yung pressure cooker kanina pa. So, bali open na yan. Kasi po, alam natin, ang pressure cooker, hindi mo basta uh, bubuksan kapag bagong ano lang, kapapatay mo lang ng uh, apoy. ganon So, kailangan mo siyang papahingahin bago mo buksan. So, iyan nakapahinga na po. So, tanggalin na natin ang ating pork belly. Ayan. hindi ano na po yan? Na-rinse up ko na. Tapos hiwain na lang natin. Tingnan natin yung mga may ibalhebo pa ng kaunti. Ayan, linisin lang natin. Ang ginagawa ko po pa kapag yung ambalahibo niya yung medyo talaga mahirap alisin, itinatapat ko sa apoy para masunog siya. Ayan, okay na siya. Hihiwain na natin siya. sinisilip ko talaga parang may microscope. <laughs> Kasi meron pambalay balaybo eh. Okay na. <laughs> Hiwain na natin. Makikita nyo po, kaunti lang po ako magluto ng karne na ganyan. Kasi po, baka po mapadami ang kain, bawal po yan sa amin. Minsan, pero minsan lang po talaga eh, ano, yung napapaibig ba na magluto ng ganyang klase so nagre-request sila so kaya niluluto On ko ang kupon na hulog ang isa o oh. gisa na tayo sa pressure cooker po ang gagamitin ko para mas madali 20 minutes alam nyo na kung paano ako magluto <laughs> 20 minutes sa pressure cooker pero hindi ko na po ito tatransfer sa ano sa ibang lutuan kasi uh, after 20 minutes tatanggalin ko po yung pork belly and then lulutuin ko naman yung ano yung potatoes and carrots so dyan lahat sa pressure cooker para ano, para mas madali at para po ma-achieve natin yung Uh, stickiness niya, mamaya, pag na na natin, alisin lang natin yung pressure cooker cover, and then lalagyan ko ng cover na uh, galing doon sa isa kong kaldero para hindi na siya, para mag slow cook lang siya, hindi na siya ma-pressure at ma mano na po siya eh parang malulusaw-lusaw na yung laman niya maghihiwa na hindi na maganda so ayan, let's start cooking Sutay so, lang natin yung ating pork belly. Tapos lalagyan natin ng cooking wine. And then, yung ating mga seasoning na po. Ayan. Basta po malaking usok na yan, at nawala na yung usok, ibig sabihin na evaporate na po yung wine. Kaya huwag po kayo mag-alala, hindi po yan makakalasing. Ayan, nilagyan ko ng toyo. Tapos, kaunting ano, Papapatak-patak uh, lang po oyster sauce. Ang mas marami lang po dyan ay yung dark soy sauce kasi kailangan yung kulay niya maganda talaga eh. Yung, yung parang shining dark. So, kailangan po yun. Ayan. Tapos, lalagyan po natin ng tubig. And ating lalagyan ng cover. Para maluto siya. 20 minutes po. Ayan, iligyan ko na ng asukal. Kalating kutsara po yun. Tapos dadagdagan ko pa ng kaunti mamaya. Kasi nga po, sticky sweet, ano yan? Pork ribs. Niligyan ko lang po yung kaunting ano, spices lang po yung pampanghang. Alam nyo na, pag ako nagluto, hindi pwedeng walang pampanghang. So ngayon, hiwain na natin yung ating natitirang mga ingredients. Yung carrots natin at saka yung patatas. Kung napansin po ninyo yung, yung carrots ko, kaputol kaputol kasi po mga lip over lang yan. Tira-tira <laughs> lang. Ayan. Ako pag may tira, talagang kahit nabalatan ko na yung carrots at may tira, excuse me, nadigay <laughs> Baluting ko lang yan ng tissue, tapos ilagay ko sa rep. mag stay siya doon mga 2-3 days po. Babalutin niyo po ng paper towel. Ayun po. O kaya yung sandwich, uh, paper, sandwich wrapper. Yan. Balutan na natin itong ano, patatas. Hiwain din natin ang kasing size ng carrots. Pil na pil ko yung pagbabalat. Hahaha. <laughs> Ayan. Linis muna tayo. Hugas ko muna itong patatas. Tumatalsik talaga sa pagmamadali. Hahaha. <laughs> Ayan. Okay na po to. So, ano na po yung ating uh, pork belly? Lutong-luto na po siya. Very tender. Ayan, no. Talagang medyo nag-shake na yung ano niya. So, ilalagay muna natin sa isang lalagyan. Ayan, no. So, tender po. Ilagay muna natin sa isang lalagyan. At, iseset aside natin. Actually, ipatitik-tikin ko yan. <laughs> si patiktik. <laughs> patiktik, tas i-add ia din yung sauce mamaya. <laughs> Wala lang. Ano lang, uh, naging habit ko na lang. <laughs> Ilagay sa strainer. Yan. Kasi po, ipapry natin yan mamaya eh. So, stir-stir-pry. Ayan. Tapos yung pong matitiktik na sauce, isasama po na natin mamaya. huwag akong sayahin. Ilagyan natin yung ating carrots at saka yung ating potato. Lulutuin lang po natin ng half cook yung ating carrots at potato bago ilalahok po natin yung ating unyako. Actually, hindi ko alam kung sa talagang sa Japanese, unyako o kunyako ang tawag nila. But anyway, <laughs> napapagkama lang ko, sa, lagi na yung kunyako sa unyaki. Yung unyaki, alam nyo na po, Italian pasta. Anyway, <laughs> yun. <laughs> so, nagsasama-sama na sa otak ko yung mga ingredients. Unyaki, kunyako. Ito <laughs> na yun po yung ating kunyako. Kung kunyako o unyako, whatever. Basta, masarap po yan. Uh, ano siya, uh, maligat, very chewy. At very good po yan sa nagda-diet kasi wala po yung calories. Yun po. Tapos, mabigat po siya sa dyan. So, hindi ka magugutom. Tapos, walang calories. Ayan. Kung gusto niyo mag-diet, hanapin niyo po yung kunyako ng Japanese. <laughs> Ayan. Uh, tinakpan ko po ni ng ano, pero hindi ko siya, hindi po siya nakalak. Kaya para lang siyang ordinary kaldero. Ganon, pag hindi mo inilak. So, yan. Luto na po. Malambot na. Tapos yung ating unyako, naka-absorb na siya ng, mang, ng lasa ng sabaw. Kaya, mas, malasa na siya. Yan. Haluin lang. So, lulutuin natin siya ng open yung ating pressure cooker para medyo madry mag-sticky yung sabaw. Yan. Yung sabaw na yan, itadry natin hanggang maging sticky. Tikim-tikim din pag may time. Kailangan po siya dark para po kapag isinerve mo shining dark. Ayan po. Huwag mo i-serve po ng parang natakot yung maputla. dagdag pa ako ng asukal. So, this is, ano lang po, talagang request lang na magluto kasi na parang siguro nagkikribings. Pero talaga pong, ano to, medyo uh, heavy para sa amin. Kasi matamis talaga siya. Tapos sticky. Pero minsan, syempre, uh, namimiss din natin yung mga pagkain na bawal. <laughs> <laughs> Hindi po dapat 'yan may unyako at saka yung carrots at patatas nilagyan ko lang para po ah uh, makagulay ganun. 'Yan kasi kung purong pork belly po 'yan tapos sticky matamis tapos uh, para baka po ano eh. <laughs> oh, 'yan ang ganda ng karne natin drip na drip na ilalahok lang natin tapos ating imimix ng hanggang sa hindi na po tatakipan yan ang sauce na tumulo kailangan madry ng kaunti yung sabaw and sticky wala pong sabaw dapat yan na isiserve idadry po natin yung sabaw ayan maabsorb lahat yun ng potatoes and ng, car ng pork belly hanggang sa maging sticky kaya po sticky pork ang tawag namin Ayan, dry. Nice color. And thank you guys for watching. And again, ito na po ang ating sticky pork belly adobo style. Ayan.